Nadine's POV. The last thing I remembered is that I said yes. Zeus said yes. And then we signed the papers. Pagkatapos muli kaming bumiyahe, hindi ko alam kung saan naman ako dadalhin ni Zeus. Pinikit ko muli ang aking mga mata hanggang sa naramdaman ko huminto muli ang sasakyan. We're here, Mrs. Samaniego. I'm shocked at what he called me, but it gave me unexplainable feelings. I am now Mrs. Samaniego. For real? Hindi ni Zeus na hinintay ang aking sagot. Muli niya akong kinarga paakyat sa hagdanan. Wala na akong panahon tingnan kung nasa kaninong bahay kami. Sari-saring emosyon ang aking nararamdaman. Pumasok kami sa isang silid. Maingat niya akong binaba sa kama pero nakaramdam ako ng konting pagkahilo. My honey is drunk. Natatawang sabi ni Zeus. You should sleep, hon. Bukas na lang tayo mag-honeymoon kung ayos ka na. Ani at muli na naman tumawa. Pinikit ko ng aking mga mata dahil parang naduduling ako habang nakikipag-usap sa kanya. My wife is drunk but still so pretty. Sabi ni Zeus habang isa-isang tinanggal ang suot kong sandals. Marahan niya pa itong minasahe at ang sarap sa pakiramdam. Nakaka-relax. Like it, hon? Marahan akong tumango sa kanya. What a lucky am I? My wife is so beautiful. Para akong lumulutang pagkarinig sa sinabi ni Zeus. He's now addressing me as his wife. My heart fluttered. Pakaramdam ko lalabas to sa aking dibdib sa sobrang lakas ng pagtibok nito. Bakit nga ba naglasing ang honey ko? Tanong ni Zeus at sunod na tinanggal ang coat na sinuot niya sa akin kanina. You're wasted, hon. Mabuting at natapos ng kasal. Why his voice so sweet? Saka totoo ba talaga tong asawa niya na ako? Are you seducing me, Zeus? Nakanguso kong tanong sa kanya. Tinapon niyang coat sa sofa at tinanggal ang suot niyang tie. Binuksan niyang tatlong botones ng suot niyang polo bago humiga sa tabi ko. I'm not wife. Depensa niya pa. Come on, sleep before I couldn't stop myself from taking you. Pinamulahan ako sa sinabi niya. Naalala kong ito nga palang dahilan kung bakit kami nagpakasal kanina. I'm not drunk, Zeus. Kaya ko pa. Palaban kong sagot sa kanya pero ang totoo, nahihilo na talaga ako. Sinubukan ko umupo pero parang umikot ang paningin ko kaya muli ako nahiga. Dinig kong pagtawa niya kaya pinanglakihan ko siya ng mata. Hindi nga ako lasing sabi, nakakainis ka naman ha? Tinitigan niya ako at muling ngumiti. Okay honey, you're not drunk. You don't believe me? Haman ko. Wait, dyan ka lang. Pilit kong inabot ang tie na nasa aking paanan. Muntik pa ako masuka dahil naipit ang tiyan ko nang imuko ako. Hubad habi. Natigilan pa ito pero agad din naman itong hinubad ang polong suot niya. Ako naman na nagtanggal sa pantalon niya. Tanging boxers na lang suot ni Zeus ngayon. Higa, sabi ko sabay tulak sa kanya pagitna sa kama. Akala mo lasing ako ha? Pwes papatunayan ko sa'yo. Taas kamay. Naguguluhan si Zeus na tinaas ang mga kamay niya. Agad ako umupo sa dibdib niya at nahihirapan pa ako dahil sa suot kong dress. Umangat pa ito at nakita kong panloob ko. Nakita ko na patingin si Zeus sa panggitna ako kaya kinintatan ko siya. Like it, hubby? Pilyan tanong ko sa kanya at kita kong sunod-sunod niyang paglunok. Let's see kung sinong lasing ngayon, okay? Pilit kong dinidilat ang mga mata ko dahil nalalabo nito sa kakagalaw ko. Mahigpit kong tinali ang dalawang kamay niya. There you go, hubby, I said seductively. Ang gwapo talaga, ang puti pa ng kilikilit ang bango pa. Pinadaan ko ng kamay ang kanyang buong katawan. His muscles are in the right places. His body is wonderland. Nakakabighani. Shall we start, Zeus? I said while biting my lower lip. Umaalo ng lalamunan niya at naging malamlam ang kanyang mga mata. Lumalim ang kanyang paghinga kaya ngumisi ako. Lasing pala ha? Who's drunk now, hubby? I whispered and bit his lower lip. Muli na naman ako nakaramdam ng hilo pero kailangan ko mapanindigan ito. I lowered my lips to kiss his chiseled chest at naramdaman kong paninigas niya. Kahit wala akong alam, nakakita na ako kung paano gawin ang mga ganito dahil pinapanood ako noon ng video ni Bettina. Hon, nahihirapan ni Zeus na tawag sa akin. I covered his mouth with my fingers but his mouth coughed it. He started licking my finger while looking at me with his eyes full of lust. Para akong sinisilaban habang nakatingin.
Sinubukan pang tanggalin ni Sus ang pagkakatali sa kamay niya, pero hindi niya magawa dahil mahigpit ang pagkakatali ko doon. Remove my tie, hon. I want to touch you. Paus, ang bones niyang nakiusap sa akin pero umiling lamang ako sa kanya. I gently kiss his body and I saw it hardened. Muli akong tumingin sa kanya at nangaakit na. Muli ni Sus na sinubukang kalasin ang tali sa kamay niya pero wala pa rin at marahan akong gumiling. Sinong lasing, Sus? I ask. Untie me, please. He beg. No, I will please you tonight. Muli kong inangkin ang mga labi ni Sus sa paraang alam ko. Kahit hindi ako magaling, sinubukan ko pa rin igalaw ito gaya ng ginawa namin sa loob na sasakyan niya kanina. We exchange hungry kisses. Hinawakan kong harapan niya at sobrang tigas na nito. Hon, please, antahin niyo na din. He moan my name. Sa sobrang likot ko, nakaramdam ako ng hilo. Parang umiikot ang paningin ko kaya tumigil ako at tumiga pa daba sa kanya. Are you okay, hon? Dinig kong tanong ni Sus pero nahihilo na talaga ako. Wife, are you okay? Answer me, please. I just hum. Hindi ko na kaya magsalita pa. Inaantok na talaga ako. Wife, untie me first. Sinubukan kong iangat ang kamay ko pero bumagsak lang din ito sa gilid ng ulo niya. I don't have the energy to get up. Nahihilot na susuka na ako. Konting galaw na lang, baka lalabas lahat ng laman ng tiyan ko. Hon, wake up. He called me once. Nadine Maceda Samaniego, don't sleep on me. Bago ako mawala ng ulirat, umalik pa ako sa kanyang leeg. Sa lumimigat kong talukap, inayos kong aking pagkahiga sa kanya at pikit mata kong bumagsak sa kanyang dibdib. You're unbelievable, wife. Huling salitang narinig ko sa kanya. Ang ganda na gising ko tanggaan ang aking pakiramdam. First time ko ata nakatulog ng ganito katagal for a very long time. It's refreshing at para akong bagong recharge. Feeling ko tuloy ang ganda ng woke up like this post ngayon sa IG. Makapag-post niya mamaya? Dati palagi kasi akong kulang sa tulog lalo na sa nature ng trabaho ko. Nang umuwi naman ako dito sa Pinas, maaga pa lang, kinukulit na ako ng makukulit naming kambal sa mansyon. Bawing-bawi talaga ako ngayon. Humikap muna ako at uminat, saka muling niyakap ang aking unan. Ang bango naman itong higaan ko, amoy Diyos masungit. Anong sabon kaya ang gamit ng mga kasambahin namin ngayon? Ang aga pa nila lang din na ni Sus tong utak ko. Corrupted na ata na sa Maniego na masungit. Niyakap ko ito ng mahigpit, ngunit naramdaman kong para itong gumagalaw. At saka bakit parang matigas? Pero keri lang, mabango naman. Matanong nga sila mamaya kung anong sabon para ito na lang lagi nilang gamitin. Muli kong inamoy. Amoy Diyos nga. Natatawa kong sabi habang nakapikit. Binalikan kong nangyari kagabi. Umatad kami ng reunion ni Bettina. Pagkatapos, umalis ako dahil nag-aaway kami ni na Wilma. Pumunta ako ng bar at saka... Oh, wait. My gosh, who brought me here? The last thing I remember is nasa bar ako. Lumalaklak ng isang bote ng makalyan. Sarap ng buhay, patulog-tulog lang. Sad ng paos na boses. Oh my God, what is that? Bakit nagsasalita ang unan ko? Marahan kong tinampal ang aking mukha para i-check kung talagang gising na ba ako. Am I still drunk? Mahina akong bulong. No, wife, you're not. Walang ganong sagot ng aking unan. Aking unan? May unan bang nagsasalita? Bigla akong minulat ang aking mga mata at ganun na lang ang pagkagulat ko nang makita ang posisyon namin ni Sus. Nakadapa ako sa kanyang dibdib at nakayakap ang kamay ko sa katawan niya. You had a good sleep, ha? Huh? Nanunuyan itong saad sa akin. Nabubulohan akong tumingin sa mga mata niya. Ano nangyari at bakit ako nakadagan sa kanya? Good morning, wife. He greeted in a raspy voice and he flashed a sweet smile. My heart melted for a moment. It's the first time I saw him smile like that. So genuine. Muli na naman kumislot ang puso ko. Why am I feeling like this towards him? Kahit simpleng ngiti lang para akong nalulusaw. Pero bakit niya ako tinawag na wife at bakit siya nakatali sa kama? Oh my gosh! Agad ako umalis sa pagkakadagan ko sa kanya. Muntik pa ako mahulog sa kama dahil nawalan ako ng balanse sa sobrang pagkataranta. Careful, hon. Ako lang to. Ani ang nakangiti. That's the weirdest position I ever had with someone. Paano ako mare-relax? Parang may mali. Ano ba kasi nangyari kasama ko siya ngayon? What happened? I checked my body. Ganun pa din ang suot kong damit pero nakatas nito hanggang sa bewang ko. Maliban dito wala na. Walang masakit sa akin. Dali-dali ko itong binaba dahil nakita ko napasulyap si Sus sa harapan ko. Gumisi pa ito nang mahuli ko siyang nakatingin.
Agad ko naman siyang pinanlakihan ng mga mata. Bastos! Singal ko sa kanya ngunit tinawanan niya lang ako. Tuwang-tuwa pang loko. Hindi man lang nahiyang nahuli ko siyang nakatingin sa ano ko. Nadine, what have you done? Akala ko yun na yun. Pinasadahan ko ng tingin ng katawan niya. Nakataling mga kamay niya sa kama. Kitang-kita ko maputi niyang kilikilit mukhang mabango pa. Wala siyang damit pang itaas pero keri lang dahil magandang katawan niya. All muscles are in the right places. Kapi na lang ang kulang dahil may pandesal na. Perfect. Hanggang sa bumabang tingin ko sa... Oh my goodness! Nawindang ako nang ma-realize kung wala itong saplot pang ibabat na katayo ang kanyang... Yung kanyang alaga. Alakit ang haba pa. Tayong-tayo na tila handang sumabak sa gera. Enjoying the view, hon? Nakangising tanong ni Zeus na tuwang-tuwa sa naging reaksyon ko. Agad kong tinakpan ang aking mga mata pero huli na dahil para nakatatak na to sa utak ko. Oh my goodness, may innocent eyes and may innocent mind na korap na alaga ni Zeus. My gosh, what are you doing, Zeus? Bakit ka nakahubad? Natataranta kong tanong sa kanya. Hindi ko alam kung anin ang uunahin ko. Ang takpan ng katawan niya o ang tanggalin ang pagkakatali ng mga kamay niya sa kama. Oh my goodness, what did you do? Bakit ka nandito? Bakit ako nandito? Anong ginawa natin? Sabi ko habang nakatakip ang mga kamay ko sa aking mukha. I don't want to see him naked, especially his. Gracious, what have I done? Untie me, hon, please. Pakiusap niyo sa akin. My wrists were hurting. Pagmamakawa niya na akala mo talaga aping-api. Dahan-dahan kong binabang aking kamay na nakatabon sa aking mata. Tumingin ako sa uluhan niya at talagang iniwasan ko mapatingin sa maskulado niyang katawan. Ano bang pinagagawa ako? Why did you tie yourself? Anong drama mo at bakit may patali-tali ka pang nalaman ha? Tanong ko habang kinakalas ang kamay niya sa pagkakatali. Naramdaman ko pang inamoy niyang harapan ko dahil malapit sa mukha niya. Stop it, Zeus! Napakabastos mo talaga! Saway ko dahil nahirapan pa akong kalasin ang tali niya. Sobrang higpit naman ata ng pagkakatali nito. Sino ba may kagagawa nito? You really smell so good, hon. So addicting. Walang iyang sabi nito. Tumigil ka. Hindi ko kakalasin ang tali mo pag ako napikon sa'yo. Muli kong singal sa kanya dahil para siyang aso na sinisingot ako. Thank you, wife. Good morning. Pasalamat niso sa akin pagkatapos kong makalas ang tali niya. But I was left dumbfounded with what he just called me. Wife? Paano naging wife ang tawag niya sa akin? Hindi ko muna ito pinansin dahil alam kong iniinis niya lang ako. I know him very well. Tuwang-tuwa siya kapag napipikon ako. Umayos to na upo pero hindi pa rin nagtatakip ng katawan. Parang proud pa itong binabalanda sa akin ang kahubdan niya. Ballstar ka ba? Magbihis ka nga! Sabi ko sabay pulot sa polo niyang nasa sahig at tinapon to sa katawan niya. Thank you, wife. He said with a cute smile plastered in his face. Parang may ibang pinapahiwatig yung ngiti niya. Why is he emphasizing the word wife? Is he teasing me right now or he really meant it? You look good in the morning, wife. You had a good sleep last night, huh? Yeah, walang gana ko sagot sa kanya. Where is my good morning kiss, hon? You should greet your husband in the morning with a kiss, right? Husband? Are you kidding me, Zeus? Napibikon ko ng tanong sa kanya. No, wife, I am not. Nakangising sagot ni Zeus sa akin. What's wrong with this guy? Para atang ang saya-saya niya ngayon. Ganito ba siya bawat gising niya? Stop calling me wife, Zeus. It's not funny. Saway ko sa kanya. Hindi pa rin to nagsusot ng damit at dinidistract ako dahil nakikita sa peripheral view ko ang nakatayo niyang alaga. Hindi ba ito napapagod sa kakatayo? Ano ganyan yan kada gising niya? Such a tease early in the morning kaya kunot-nu kong tumingin sa kanya. But you are my wife. Puno ng kumpiyansa niyang sagot sa akin. Don't you remember what happened last night? Wife? Last night? Mahina kong ulit at sinubukang alalahanin na nangyari kagabi. Yes, my beautiful wife. Last night. Do you want us to get married? Si Zeus. Nadine Maseda, are you willing to be my wife? He asked and my heart thumped so loud. My mind is processing what he said. I blinked many times to make sure that I'm not dreaming. Answer me, hon. He asked again in a pleading voice. My mind went blank. Is he really proposing to me? Ang bilis na mga pangyayari hanggang sa namalayan ko na lang na tumangot-tango ako ng ilang ulit. See it, hon, please. He muttered. Yes, Zeus, I will marry you. Are you sure about this? I'm going to ask you one more time 'cause after this, there's no turning back.
Please officiate our marriage, Judge Gonzalez. The last thing I remember is that I said yes. Sus said yes. And then we signed the papers. Napatutop ako sa aking bibig. We got married last night. Paninigurado ko sa kanya. Yes, hon. You are now Mrs. Nadine Maceda Samaniego. My wife and I am Sus Samaniego. Your husband. Period. He said full of confidence. It's like he's telling me that I am his now. His eyes is glistening for unknown reason, and I just hope that it's for the better. I don't know what to react. Naiyak ako na hindi ko alam. Am I ready for this? Anong sasabihin ko sa magulang ko, sa mga kapatid ko? Naunahan ko pa si Kuya Conrad. Next week pa yung kasal nila. My goodness, ano ba itong pinagagawa ko sa buhay? Bakit ko ito pinasok? Hindi ko pa nga alam ang gusto kong mangyari sa buhay ko't heto na naman ako. Nangihina ko mupo sa kama na nakatalikod sa kanya. Isa-isa na nagpapatakan ng mga luha ko. Hey, hon, stop crying. Agad ni Sus akong niyakap. Sinubsob niyang ulo ko sa kanyang dibdib. Shh, hon, please, stop crying. I didn't react. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Wala akong ibang sisisihin kundi ang sarili ko. Dinami ko pa talaga si Sus. I'm such a disappointment. Nag-iisang babae ng mga Maceda, dakilang pasaway. Masama na nga ugali, wala pang alam sa buhay. Is it true? Is it even valid? Pwede pa bang bawiin natin? Umaasa akong sasabihin niyang oo. Pwede pa, pero ibang nakita ko sa kanya. Nang tumingin ako sa mga mata ni Zeus, nakita ko may dumaang lungkot nung sinabi kong bawiin na lang ang kasal, pero agad din naman siyang umiling. No, it can't be. It's already forwarded early in the morning today. It's process. Seryosong sagot niya sa akin. Wala nang playful na Zeus kanina at muli na namang bumalik ang kanyang pagiging stricto. But I'm not ready for this, Zeus. I never ever had a relationship before. Hindi ko alam kung paano ka pakikitunguhan. Magugulo lang ang buhay mo dahil sa akin. I'm a brat. Sabi mo nga, diba hindi mo ako type? Patuloy pa rin sa pagpataka mga luha ko. Si Zeus naman ay panaypunas sa mga luha kong ayaw naman tumigil. It's fine, hon. I can always adjust. No, you don't understand, Zeus. Hindi ako marunong magluto. Wala akong alam sa mga gawaing bahay. Hindi ko nga alam kung paano maglaba. Hindi ako nababagay sa'yo. Tama ka nung tinanggihan mo ako sa bar. I'm a brat. Matigas ang ulo ko. Pasaway ako, diba? Diba sabi mo hindi mo ako type? Muli pang ulit sa kanya. Things change na din. I like you now. Masuyong sad ni Sus sabay halik sa noo ko. Don't think bad about yourself. I like you for being you. Like is different from love, Sus. Kahit wala pa akong kanansan sa pakipagrelasyon, alam ko mga nagpapakasal yung tao nagmamahalan. Hindi mo naman ako mahal. Bakit mo ako pinakasalan? Lumalakas na yung mga hikbi ko para kung batang hindi alam ang gagawin. Paano ko mapapanindigan tong pinasa ko ngayon? Wala akong idea kung paano maging asawa. Minsan hindi ako nagkaroon ng kasintahan. Never tried in a relationship kahit man lang MU-MU. Stop worrying, hon. I'm here for you. Kakausapin ko sina tito tita. I'll explain everything. Lalong lumakas ang pag-iyak ko. Paano namin ipapaliwanag kay mom at dad? I don't know how my mom and dad would react if they know about this. Anong gagawin ko ngayon? Naunahan pa namin si Kuya Conrad. How about that superstitious belief? Tsak na magwawala si Kuya Conrad kapag nalaman niya to. Hindi lang kinamamit daddy ako na mumroblema, pati na rin kay Kuya Conrad at Kuya Roland. For sure magagalit sila kay Zeus. Pinagkatiwala nila ako sa kanya, pero ano nangyari? Nagkatotong sinabi ni William na bantay sa lakay si Zeus. I will call my mom and dad. Papupuntahin ko sila sa mansion niyo. No, kontra ko agad sa kanya. Hindi nila pwedeng malamang kasal na tayo. Magagalit sina kuya sa'yo. Masisira ang friendship niyo. Gulong-gulo na talagang utak ko. Akala ko pa naman kanina marerelax na ako, yun pala etong sasalubong sa araw ko. I'm ready for the consequences, Nadine. You are now my wife. Whether your brothers will like it or not, there's nothing they can do. We are bound to live for each other. Buong-buo ang loob ni Sus na sinasabing bawat salita. Dama ko kasigarodohan niya sa lahat ng kanyang mga binibitawan. Laglag ang balikat ko sa mga sinabi niya. How can be so sure about this marriage? Dahil kung ako, hindi ko alam ang sagot. Wala akong tiwala sa sarili ko na magiging mabuti akong asawa sa kanya. Hindi pwedeng malaman ng mga magulang kong nangyari sa amin. Ayoko magkalamat ang relasyon nila. Aayusin ko muna to. Please, Sus, give me some time. Huwag natin silang biglain. Pakiusap ko sa kanya. For the first time in my life, ay lang ako nakiusap.
We need to think things slowly. Why? Are you not happy that you married me? He showed me an impassive look. Wala nang emosyon sa kanyang mga mata. Hindi ko alam kung ano at kung paano siya sasagutin. Gulong-gulong utak ko, sobrang bilis ng mga pangyayari. I'm waiting for your answer. Aniya haba nakating sa mga mata ko. Sa halip na sagutin ko siya ibang lumabas sa bibig ko. Bakit ikaw? Masaya ka ba? Masaya ka bang pinakasalan mo ko? Nakita ko natigilan si Zeus pero agad din namang nagbagong reaksyon niya. If I will say yes, would you believe me? Ako naman na natigilan sa naging sagot niya. Paano nangyaring masaya siyang nagpakasal kami? Dati lang sabi niya hindi niya ako type. At saka diba, hinahanap niyang prinsesa niya. Please Zeus, let's keep this between us. Sasabihin din natin sa kanila pero wag na muna ngayon. Please, masuyo kong pakiusap sa kanya. We'll get know each other first. When you are really sure about this and I'm ready to tell them, that's the time we'll let them know. Is that what you want? Tanong ni Zeus sa akin na tagad akong tumango. If that's what is my wife wanted, then I'll gladly follow it. He said and gently kissed me on the forehead. Happy now? Masuyong tanong niya sa akin habang sinusuklay ang buhok ko gamit ang kanyang mga daliri. I'm somehow felt relieved. Parang nabawasan ng bigat na dinadala ko dahil sa simpleng tingin na taplos niya sa akin. I'm sorry, Zeus. I'll try to change for you don't have to, hon. He cut me off. I like you for who you are. There's no need for you to change. Tanggap ko ding madali akong tatanda dahil sa'yo. Jerk! Akala ko pa naman seryoso ka. Sabi ko sabay tulak ko sa kanya pero hindi ako makakalas dahil mahigpit niya akong niyakap. I'm just joking, wife. Natatawang sabi nito. Gusto ko sana siyang sawayin, kunit natigil ako na mapansin kong parang may nasaging kamay ko. Akala ko ako lang nakakapansin pero napansin niya rin pala. Nagkatinginan kami tagad niyang binabantingin niya doon sa nasagi ko. Ganun na lang palalaki ng mga mata ko na makita ko ang kanyang alaga na muling nakatayo. Oh my God, Zeus! Bakit nakatayo yan? Tanong ko sabay turo sa alaga niya. I think he's mad at you, hon. Nakangising sabi ni Zeus. At dito na po nagtatapos ang ikasyam na kabanata ng ating kwento't sanay. Muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po.